Tingnan nyo guys, di naman nagmi-meet yung box nila. Kung mapasok siya sa front door, i-unlock ko to back door para mabilis ako makalabas. Just in case lang. Kasi nga sabi ko nga guys, ayokong ibalik yan na to, tapos ibabalik na naman, yung microorganisms and all that. Oh my gosh, bakit ganyan? Bakit parang punong-puno naman siya? Good morning guys! Ayan po, this is the next day na po, ayan. Pagpasensyahan nyo na yung mga white dots dyan. I just put a pimple treatment. Nag-bis lang ako kasi nagluto ako guys. Ayoko na yung pantulog ko nangangamoy, basta para kasing dumidikit pati sa bedsheet, ganun kapag nangamoy, kapag kain. Aayusin ko yung box na para sa Amazon. Ito na guys, nagawa ko na siya. Ito daw, isa ilalagay ko sa loob. Just in case ma-damage yung address outside. So, para may barcode pa din sila kung saan papunta. Wala lang, walang problema pag magre-return ka. Free returns pa. Wala kang makakaaway na seller. Hashtag Shopee. Tingnan nyo guys, di naman nagmi-meet yung box nila. May Sa Lazada dati guys, nung bago-bago pa lang ako na bumibili sa Lazada, free returns lang din doon. Tapos parang Amazon din, na parang ang dali lang mag-return, ganyan. Dadrop mo lang sa LBC. Hey guys, so time check, it's already 1:51 in the afternoon. Buti hindi pa ako nakakalabas. Kasi tumawag ang long lines, yung sinasabi kong internet provider guys. Within an hour daw pupunta na daw sila dito. Siyempre, may pupunta po dito na ibang tao. Kunin natin ang susi ng sasakyan. Kung papasok siya sa front door, i-unlock ko to back door para mabilis ako makalabas. Just in case lang. Ayan. Para makatakbo tayo sis. Pag may nangyari, mahirap na, no? Tingnan nyo guys doon, oh. Gaayos sila nung natumba na punong kahoy. Yung nandun banda, natumba yun. Ewan ko ba, gano'n na lang makalakas yung hangin nung kagabi. Para maputulan ng sangayan. Ayan sila. Kaya pala medyo maingay ngayon. And samahan nyo ako ngayon na mag-prepare for the dinner. And hindi ko actually siya mauubos kasi malaking bangus siya. So, slice ko yung bangus ngayon. Nalinis ko na siya. Natanggal ko na yung hasang and yung mapait na part. Basta yung mapait na part. So, yun. I-slice ko na lang siya. Gagawin ko siyang sinigang, pinaksiw, and prito. Very important talaga sa akin, guys, ang gunting sa kitchen. Kasi, parang mas safe siya na gamitin para sa akin. Alam nyo, guys, dati hindi ako marunong mga magganito. Yung mag-slice ng karne, ng fish, ganyan. Pero, lahat ng bagay na tututunan. Nanonood kasi ako mahilig kasi akong alam sa kusina. Pakialamerang bata kasi ako. Yan na guys, slice ko na siya. So, ang gagawin ko pala guys is medyo igigisa ko muna siya sa sibuyas, ginger, tsaka kamatis. Tapos ilalagay ko yung ulo tsaka tiyan para sa sinigang. Tapos, yung ibang parte ng tiyan sa paksiw, tas yung buntot, ipiprito ko siya. Yung prito yung dinner ko. Kasi nga sabi ko nga guys, ayokong ibalik yan na to, tas ibabalik na naman, yung microorganisms and all that. So, while cooking this sinigang, naantay ko pa na medyo maluto siya. Lutuin na rin natin yung sa paksiw. So, ang gagawin lang, ilagay yung ating fish dito. Very easy lang ang paksiw. Ewan ko sa inyo kung paano kayo magpaksiw, pero ganito kami magpaksiw. Pag nalagay na yung fish, lagay ko na rin yung onion, yung ginger and garlic, black pepper, then salt, and then vinegar. Very easy lang to guys. Tapos lalagyan ng water and pakuluan. Yan na guys, boiling na po ang ating sinigang. Actually, natikman ko na siya. Masarap naman. And then, ito na rin yung ating paksiw. Ayan, medyo dinamihan ko yung sabaw kasi medyo gusto ko din yung masabaw. Medyo may, yung lalagay ko sa kanin. Basta, hirap i-explain sis. Yan.
Kain na tayo guys. Nagprito po ako ng bangus and then yan na lang palang natitirang rice ko. Then melon. Tapos yung pagsasawsawan natin is patis na may lime. And for my drinks, we have the Welch Concord grape. While talking to the family, say hi to the vlog. Say hi to the vlog. Hello! I'll eat first. Hey guys, so it's the next day na po and kakaligo ko lang. As in, bare face and all that. Ang init, grabe. Pupunta ko ngayon guys sa UPS drop-off para para i-drop na yung aking return for the Amazon. Ayan. Sayang din yung refund guys. Parang $35 ata yun. Yung aking i-refund doon sa isang pair lang ng uniform. So, punta na tayo ngayon, guys. Ayan, guys, yung UPS, natin. Drop off. My gosh, bakit ganyan? Bakit parang punong-puno naman siya? Ay, my gosh. Kaya pa ba, sis? Oh my God. Ayun, kinaya naman. Okay, let's go. So, yun guys, before you go, mag-shoutout lang po muna ulit tayo para sa mga nag-comment po sa video ko na organizing and shopping for my new apartment. Ayan. So, shoutout po kay Ronnie Caberto. Wow, number 1. And then kay Sis Marichal Lazaro. And then, nandito. Oo nga pala, siya pala dito ata yung nasa US at si Sis Marichel. Kasi sabi niya, about dun sa sinabi ko kasi na ako yung pinakakonting dala na damit. Pero sabi niya, madali lang daw na mapuno ang closet dito sa US. So, ito nga, parang nasa US nga talaga siya. And then, shoutout din kay Sis Mary Diana. Kinilig daw siya sa shoutout. Ito, may shoutout ka na naman, be. And then, of course, kay Sis Manilyn Gonzalez. And then, shoutout din po kay Sis Kikay Echon. Ayan. Hi, Sisi. Laki ng apartment mo. I'm here at California. Ay, hello po. Ang ganda ng weather ng Cali. Kung pwede lang, mag-move ako doon agad-agad. Pero, ewan pa. Hindi natin alam kung saan tayo mag-move sa mga susunod pa na taon. And then, last but not the least po, na shoutout po natin is si Raymond Caberto. Ayan po. Thank you so much po sa panonood sa inyong lahat, sa inyong pagko-comment po. And if you wanna be included in my next vlog, sa susunod pa na shoutout, kasi every end of the video I do now the shoutout. Ayan. Every time na nag-edit ako, pinifilm ko yung shoutout. So, just comment down below, or if you want, you can comment on my previous vlogs for you to be included in my next vlogs. So, yun lang po. I hope you enjoyed watching this video and I hope you learned something on this video. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and share nyo na rin to sa mga friends nyo na papunta dito sa US para just in case lang, para hindi sila ma-shock sa buhay-buhay dito. Guys, yan nangyari sa akin. Ayan, so, please do subscribe and hit the notification bell button para lagi kayong ma-update every time na may bago akong i-upload. And of course, if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia, and I'll talk to you guys on my next one. Bye!